Alright, okay. So, naman na guys, we have marag na boy party at tuan and I guess ang amigo ganahan magdagon yung course. So, na lang nakadali pa. So, yung sinuyong ta. And mo na yung presyo karon. 16 pesos na pero galiniya gihabang mga tao. So, Chinese goyong ta. Hongkera na brand. O, para palitan ngoyong. Alam nga naman. So nguyong rin akong giapas. So, diba? So huwat sa it's gonna be a long line but ma-serve na tanan. Daghan ba nagluto? Ito namunta na katagpila na mao na yung mga presyo karon 16 pesos ang ngoyong, di sa puso, beef, chicken, longganisa, stuffed egg, pork barbecue, meatball, crab meat, siomai, empanada, Thai and chicken liver, fresh lumpia, bagoong na bottle at chara mineral water. Guban pa. Mana? So kita, maghuwat lang ta. Kaya marag napay mga marag 5 kabuk nag-una na to. Pero mana, maserban na ginintanan. Kana. Zoom lang yun nato. Nawag na yung pang-order, taghan ka, ayo. Yan pa. So kung balak just gonna be muyong ratong on. Puro muyong. Ay, wala. Buktan na ito party, ay halad na ito. Niyatag na ito sa akin. I'm sure mag-enjoy din yung mga guest study kayo. Maguluto, init pa. Hopefully kagungkog pa, kaya mo panibiyahe. Ito na yung pag-uambot tayo. Uy, napado dito, naghan kaya. Alright, laban na yun ha. Mana ang famous ngoyong dito sa Cebu. O nata dito sa Chinese ngoyong. Lugkay na gitya silang nagmaligyan ngoyong. Tagpila pa sa unang ngoyong. Kabot pati pagsingi-puti nga rin. Karoon, tag-size na. Ang nakong ganahan rin silang ngoyong kay dagko kay size ba yun. Marawag makabusog yun. Puso ba yun? Puso na sa butang puso. Pag-jace ng puso na rin. Pero dagko kayo. Kanda o. Dani kay pwede sa Gcash, by the way, sa Gcash. Nag-order ng pila ka bakso, yati ba? Ma'am, ikaw na ma'am. Ito ra. 31. Pero gaya lang kung usa kaya kung kanon. 31. Gaya kung usa lang. So mana, na-order na nato itong ngoyong. Kuha ko na dito. 31 ko po. Wala yung cashier. Hindi ka na mo kalimtan ng sauce. Lisod ka ng nguyong na may sauce. So na akong nguyong. Wow. Ano yung puso ulit. Ano Lima na ko ang mus. Lima. Kuha na kung usa ha. Kuha na kung usa para 30 na lang dapat din. Sige, mauna na tungo yung sa paabot pa man ko na po. Ako na lang yung kanong usa. So anong kanon? Ano pa tao?
Pud na daghang kitong sauce, gihuwat na natong last 5 kay palit na tag eco bag na tag cheese. So samtang naghuwat siya sa bagong luto, naghiwa sa siya. Hiwa sa siya puso. Sumisud niya ba eh. Ayaw na. Nagyan pang last. Kung pang last. Na yun. Thank you, boy. Right, thank you. So mana, finally nanagin ang order. Thank you. For all your ngoyong needs, restas kayong ngoyong diraragin na sa ongkara. All right. May maniliyan po ko sa Balamban ba? Balamban na pa yung huti. Mapan. Puso. Ano yan, mag-mukbang ron. By the way, kung kailan mag-insurance ko no, kanila. Tumunina na. May pizza. Pansit. This one is from my kanang among vendors sa office, kanang live vendors, so I ordered from her. Wow! Tama ni, napay... Kani lamig ikan liya nga ano. Lamig kayang... Mango delight, graha, mango. Calzone na sweet din ita. Ano yan? Ano? Dessert na na. Kaon sa miguan. Kaon sa mis. Kalami sipo. Ana. Kuan. Diyan ka nagka med school. Sa Sibudok. Sibudok sa deka. Unsa ka na batch? 2018 pa. Basta before sa pandemic. Kaya sumun pa na po ron. Ilawan na ito ng limpo ko na sa Balamban ko. Ilawan ko na. Ano itong kanon ba? Yung limpo sa Balamban yun ba? Ipalit nito sa may merkado ba? Lami. Apa? Ayun ang puso. Ano? There's our ngoyong. Siya ko na mag-English na ba mo? Mag-Chinese mo na siya mo. Kasi mo na